ang kalusugan ng mata. Hatod sa Indo kan DZGV ang programang magtataon ng impormasyon mapadapit sa pagmakulog asin tamang pagataman kan kapalibutan. Mga isyu na ipapaliwanag mapadapit sa mga dapat gibuhon sa pagpreserbar kan sa tuyang pinag-eero kanakinaban. Mga istoryang daraan pag-asa asin may mensahe na ang problema kan kapalibutan igwaning solusyon asin kayang-kaya. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, pate niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsungon. Pangapunan sa mga mamahan, makisumalo sa programang kaibuhan, para sa katoninungan asin kaginawahan. Pangapunan sa namamayaw kan banwaan, ibunan serbisyong tunay na linalaoman, na mapapaginabangan kan kadaklan. Mga tugang, good morning po. Sa Indogabos, Luzon, Visayas, Mindanao, ay man kamo sa mundo mga kapwa Bicolano. Welcome po sa programa Boses kang Kapalibutan ng pungaldaw na inin Saturday. Iling-iling takon mag-aparecer si Padre Momoy. Kasabi sa kuya, ngayon iyaw na ako sa Bagyo. May hiling ako. Testingon tangay kung makalaog ako kung daig daugong kanlipot ang signal. Ha? Ano yan? Nasa mission mo niya sa tuya po na partner. Father Momoy Borromeo, the healing priest at saka environmental advocate. Yan. Alright, duman po sa mga kababayan niya to, sa mga ka-farmers ta, good morning. Lalo ito po ng mga yaon dyan sa nasakop kan 6 km permanent danger zone. As in, pati na suda nasa extended pero susendang pananom. Ay napunggas na mga tugang kan mga abo na pigluwas kan bulkan mayon. Aramon ta kung ano po ang mga pwedeng maitabang. Kasi ano nang mga naitabang mga interventions mga tugang kan mga sa gobyerno. Siyempre kasabay siyempre dyan. So sa tuya po na mga friendship from farmers sectors, ano? Lalo tigit mga tugang ang provincial ano ang tawag do? Agri Fishery Council. Yeah, yung PAPSI na ang namamaya po dyan, yung dabis-dabis kong amigo, si Engineer Rene de los Reyes, ang multi-awardee na PAPSI chairman. Garo na, palaban naman ningon niya. Yan po nga niyan, invest in that, mga tuya pong friend, sa farmer sector, si Sir Rene de los Reyes. Engineer, good morning po tabi. Okay, maray na aga po sa gabos. Sa imo po, Idol Mar.
Sa gabos po naghahanan nyog sa programa ang Boses kang Kapalibutan. Nyawa naman po kita digdi na imbitar po digdi sa programang ini. On behalf of the Papsi Albay, saro pong orgulyo mi na permi po nindo kaming na imbitaran para po maipahayag mi kung ano po ang samuyang mga advokasya sa mga pong programa na ginigibo sa oral daw or sa mga pangapudang ang kamakaipuan kang lambang sektor po. Opo. Sir Rene, inutuntahin ni po na ano yan, sitwasyon kan mga farmers na apektado kay ning pagtuga kang bulkan, no? Although effusive siya, kumbaga durulay siya na, pero so epekto kapag nagagawa ng pyroclastic density currents o uson, minakrear ng abo. So iba, pinag-iba kwarta, nasa loob kan 6 km permanent danger zone. And medyo naalarma lang ako, nahiling ko sa report kan DA, kan nakaaging simana, na nasa 14.4 million apektado ang damage. Apektado sa 314 farmers, as in mga parasira sa Albay, sabi kan DA. Daw, sa Indo po tabi, sir, sa assessment po nindo, kumusta? So, sa tuya po ng mga paraoma, mga paratanom, bakulang paroy, bakulang natong, kundi pati sa mga high value crops, at saka mga nasa livestock sectors tabi. Okay po, bali nga pag tuga naman kan sa pag irap naman ng sa tuyang Mayon Volcano, right there and there nag-convene po si Papsi. Although wala pa man nga kami ki budget allocation for a meetings, pero kuamang kita ki mga sponsor tapos sa budget mi man. Right after na ito nga na nagani si Philbox na may mga evacuees na, siguro January 15 nag-call na po kami ki executive meeting and we invited Doc Panchamella. Niyaon po siya naman. Sa meeting ito, nakapagpas kami ki tulong ratang resolution nito. Kasi nga, nipigyan naman man kung paano kami makakatabang by way of recommendation. So ito, ang inano ni Doc Panchamella, so inot na talagang inanuan. So may mga ataman na hayop. Kasi yan, siyempre, mostly niya po duman sa tarang 6 km permanent danger zone ang mga kayopan para ano. So ito, bali, although nagibo naman sila pasalamat nga kita sa Apaw and Abo, naggibo tulos kita kay immediate avenue para matabangan sa mga affected farmers sa pamitisan kang Mayon. Siguro mga 600 plus yata yon. Bali, sa immediate man pong tabang kang DSW and Dole, ito pa napag-crop up sindaki cash for work. Although may separate man kaming ginibong recommendation, talaga, so pagsabi kay farmer affected, may mga ataman na hayop na dinara sa pooling center. Tapos sabi recommend na ako na magtupad sinda. Kasi kung saro kang evacuate, sarayo ka baga naman sa mong pagrugaring, harayo man sa pooling site kang hayop, alain man sa evacuation center kang mga human. So, arayo. Medyo arayo siya. Ngunyan, sabi si mga hayop, dahil man to niya ako sa page. Siyempre page ang dyan. Ito nga kami nag-crop up na kung pwede, ilog sa Dole inclusion so tupad ka mga livestock para affected. Pero may mga emergency employment. Yes, kumbaga may mga ataman lang na dinara sa pooling site so hayop ninda. Sila ang priority. Kasi mapagalawang baga masakate ka. Kung sa inligwang maray na na maaawot, ipipit mo naman sa emong ataman na hayop. At the same time, through the program tupad, dumaan nabubuhay mo dumaan sa pamilya mo, tapos sa imong hayop. Yung hayop, ayun. Tapos ma-augment, makukunyan man. So sa imong gasto sa pagmuro pamasahe, makukunyan, makumpinsit man dumaan. Pigalat mi lang si response kay kang Sandole, although sinda dumaan naga-appreciate na. Tapos sabi mi nga
once na sinabi mong farmer, dapat ano siya, RSBSC base siya. Para Oho. mas maraki nalipin na farmer. Ta aram magid ako ikaw magkinag for farmeran diyan masay farmer tayo mamano diyan ngonya so legit lugod na farmer na day man kikuro kaalo Dahil lugod na kalista. day nakalista ito medyo piganuan ta na. Siyempre, hindi man masyado nakikipag-anuan kasi aram ta naman baga sa barangay minsan. Home nyo naman, baka man tapig boss. Kaya lang yan, baga pig So, biyang, kang recommendatory nga sa araw kan, si Papsi, nag-iba po kikilakda. Bali doon ang best na kami sa coconut man. Si coconut naman, pag... Ito, si parado man sa coconut Sa coconut naman, igaw man ki sarong agrangay. Ta kasi, kadaklan bagang nyugman yaon talaga sa 6 permanent dangers man ang mga puon. Ikaw yung sarong farmer na minatukad ko ta na sa pasiring sa iyang para maguti. Then na pinasakat kang mga bantay na mga pulis. Sa imang kitong farmer, ora man nga problema nga sir, hindi ako magtukad yan. Pero nga bayaran niya nindo kang guguti yung kang iluman. Sabi pero man nga ang gugutin siguro mga 10,000 nga ang punso na bunga siguro ang pupudong ko naman ta. Perang hektarya ito. Perang halos minsan nag-cash forward. Dakol bakit ang farmer, may livestock, may coconut. So, sabi ko nga naman sa inagadan ko si Doc Panchamella kang lista na siyempre immediate na itong kaipuan talagang sabi ko pinadala ko sa mga lambang mapsis, sabi ko kung pwede, sabi ko pa-check na lang kung talagang mga real farmer yan para mas diyaman kita. Nag-iro man kita on our part. Tapos sabi ko kung pwede i-separate na sa livestock farmer tapos si coconut para mas man the time na nag-convene kita ikaw niya kung magreklamong coconut farmer tapos may liste kita nakasabay ka di although incorporated ang lahat kang abo tapos apaw nagbenepisyo ka man kila yun. Pero ano yan dapat yung sa listahan nung nasa RSBSA pag-abot sa farmer. Pero pag coconut farmer coconut NCRS NCFRS yan ang authentication mo. Yun dapat importante talaga mag-register dyan Oo, kasi para ma-determine ta nga sa lalo actually yan sa planning kan siyempre perang farmer ta per hectare siya so naman kisarong programa ta kung wala kan data pa na makapagplano. Di pig approach sinda nga mag-register so mga dai pa. Minsan kasi yes. Mas nakarehistro pa so mga dai man talagang tanom ngaya dai man na nagtatanom pero nasa sektor sinda kan agrikultura ta pwede man bagayan. Yes, may basta nagtatrabaho ka na diyan sa agriculture. May mga naman na yung provision naman kung laborer ka sa sa coconut kung para pa ikaw sinda kay siyempre dai ka man makapagguti kisulo ka lang talain man diyan so nagapalaw. Iba so nagsasakat o kaya lang may ito duman, may certification kasi minsan seasonal man sa nabagang trabaho. Iyo. Minsan nga baga, ngunit nga for 15 days nagtabang ka. Another nag-tricycle driver kung sa construction. So may ibang trabaho. Bako siyang kunyan, bako siyang concentrated. Kasi baga talagang sa farmer bagay ko na may diversified farming na talagang siya intercropping continuity. Yaw nagabos. Integrated. Yes, may nyug siya, may livestock, may high value crops, may abaka pa siya, may pili pa. So baga kung may labor siya, year-round na yan kita lang, pasiring-siring sa kan, may maintenado yan. Duman sana siya talaga nagtatarirate. Dahil ibang sideline. Yes. Pero ining mga seasonal, halimbawa, kumaguti kinyog, every ko niyan, 45 days. Bago magsaranggot naman. Di ba? At saka malukad ka. So, ang pigtawan nito ng talagang yan. So, talagang, yan. Verification. Kasi iyan nga minsan, siyempre, aram na pa na ang AFC sa bridge and boys kan sa tuwing mga paroma, may minarami man sa mga mapsista, na ipapabot mo. So, ito nga, argan din nga, siyempre, sa mga consultative meeting, both side, lambang pigahirita man ang
explanation ta kung nalaktawan, di ngayon nagkasabay, may rason ko ano. Kasi may next ano pa man yan. Yan, oo. Siguro talagang dapat talagang coordination sa mga agencies kasi nababanggit ni Director Emil de Gatinao kang Dole, Region 5 na igusindang funding for emergency employment. Pero nababanggit nga nila sa mga evacuees ngayon tatawan, pero sana makonsentrar man sa farmers. Di ba? Actually, kasi meron po kaming may agreement na kami with the Dole, particularly duman sa Dilip Ninda. Tapos sabi mi nga ni, so livelihood na pigintan nila for the farmers, dapat so mga tultul man organisasyon. Tayo kayo organisasyon na pag mako intervention talagang makaskaso niyan. Mas kalas pa niya, walang dyan. Pero after na makuha na so discern da, parang nawawalang bula na sabi nawawindang man. Dahil na continuity. Sabi ko nga yan with the agreement, yaon sa monitoring kasi ito importante na monitoring. Kasi actually yan ang problema kang dihul ahin sa tayata ng government ang pigapod na third party monitoring. Although may mga monitoring sinda, pero iba po, so may private sector. Kaya sabi ko nga although may monitoring ka mo para, kaya lang you have the same color ka ako, kaya kahit niya ako mag cross-posting ka mo from region to other region, but still magkaka-department ka mo. Pero in our part as private sector, kung ano itong inagad nindong gusto mong i-monitor, ang mangyayari po, what we see, what we hear, itong itatag mi dyan. Then, kung may pag-exit conference, niya duman sa recommendation. So, actually, napunan mi na with Willfield FIDA. Kasi may partnership man kami. Yun, last year, nagpuna kami kay monitoring nito. Bali, may collaboration ng private sector. Tapos, siyempre, pinapabuelo man nila kung ano itong minahiling mi doon. Basta may data lang kung ano itong gusto nindang kasi para mawara ng pigapod na korontinuaran baga. Ano pa? Hindi sa mga farmers na apektado kang bulkan. Pero sa Dole, ano ba pong agency sa indong naranihan? Andis daw dito karoy guaman Ayun na. Actually, may ito nga so 6,000 plus na pig-cater kang DSWD. 13,000 yata kada saro. So that's million kung pwede kaya nga, validate man siya. Kung talagang real. Tapos ang another part naman, pag sinabi kayong farmers, talagang nahiro man kami natabang para kasi nga ang mandato may. Pero for cash for all, hindi naman dyan kaya kung baga sa kung makasabay ka para sa gabos. Pero pag sinabi mong farmer, medyo kami, collaborate kami, totoo bang farmer ang tinawanan nindo? Baka, so iba dyan. Although gabos pa na po kasi talagang gabos pa na apektado. Kaya lang, when you use the word farmer, dapat talagang real farmer siya. Talagang kunyan. Nagkakapo talaga. So yan ang medyo talagang masisayin baga sa social media, mailing mo pero crying. O yan man, hopefully siguro ang mga rice farmer man-neutralize naman ang sitwasyon. Pero maaranihan na naman dumadumang ka sa public market, mga paratinda, mahalo ng bagas ta. So may mawat naman kitang import na bagas. Kaya lang magtutugma naman mag-aranihan. So tali nakipag-dialogue man ako sa NFA kasi na-brought out ko na baga the other year. And so nakigo kay National Food Emergency na man kami doon, nag-officer man kami. We recommend man na masabay si Albay sa National Food Emergency. So happen na ma-eleksyon kayo ito. Kasi si LGU lang tapos DSWD ang may mandate na magbakal kibagas duman sa FTI. Di ngunyang baga iguaning mga vulnerables kasabay sa farmers, fisher folks na pigtatawang kan opportunity makabakal ning 20 pesos na bagas dyan sa warehouse. Kaya lang may ibang patakaran sa FTI. Piglilista. May listahan na bago itong sa inda orden duman sa itaas kaya medyo atrasado so pagbakal nagpirila talagang todo. Talagang may data man po mababasol pasensya naman po sa minsan sa mga katugangan na nagbakal ki bagas. Na tinawa na opportunidad na makabakal ki baratong bagas, ang problema, pinapabakal pa.
Ay, pigpabakal. Binabakal ki 20. Oo. Tanong mo, monitor mo yan. Pagkabakal 20, pumanasiring sa sa UDA. Ibinabakal. Pinanta kita 35. Yan ang medyo salamat Di na sabi di. nga, siyempre, para mas man, kasi for all yan Bira maganda. So, kaya pigyan naman kang FTI, pigasara man kung paano. Yan. May lista man talaga na sa mga Siyempre, partners kung halimbawa man, RSBSA ka. May mga negosyante man talagang magamit kay dami na. Kasi bumakal ka naman, bakal ang kuaraw kan sa mo. Masira man bagas po kang NFA ta. Eyo, so mga kunyan yan so mga binakal ninda yan, bako mga imported yan so mga local produce yan. Alam bakal ang 35 duman sa nagpila duman. May bayad sa pagpila niya. Ibebenta man kan trader na bawa ng 50. Tubo na kan makabakal ka ba sa 5 sako pero tutubuan mo ka mas moving mong pati yan. Kaya nga sige strictuan man talaga. Kaya minsan yan ang kumbaga sa data mababasol kasi may kanya-kanyang Kaya lang unang part kang rice farmer ta pig revive mi galayon siya. Excuse. Although may meeting kami with the governor sa aga, nagpaset si governor ki meeting with the selected farmer leaders tapos si Phil Rice, si NFA. Tayo ko bagang programa po sa yung provincial government. Galakar si governor ki 50 million for fertilizer subsidy. Ibigay announcement ang pinakaiman ni Governor Rosal na matawan ta sa abonong di nakaka-receive sa DA kang intervention. Tapos gabos po na farmer ta nakaka-receive duman sa DA program ta lalo na di nakasabay duman sa pigapod na clustering. May kunyang pati Sir Rene, may issue dyan sa fertilizer na pigtao na kang DA duman sa Libon. Hindi ko nakaabot sa Indo yan. Ano ito? Pero reported yan ni Jimmy na nakaabot yan duman sa guni ang bayan kan Libon. Nasa pigtao na ang urea dahil nagtutunaw. Pero na plastic na grataw. Yes. Na-address yan kasi pag rice sectoral meeting nag-attend si Saro sa staff kang DA RFO5. Na-afford nga niya. Yan pala, duwang component pa lang yan na fertilizer na. Kung ang component mo ngayon nakamix niya sa dust, definitely ngayon nagalataw siya. Magaan. Pero ngayon pag sand, lulubog siya. So, ito sa explanation sa mo. Ito man lang bagang mga trademark kang abono. So, on my part man as baka makita chemist, sabi ko, accepted si explanation niya. Ito. Although sabi ko, pag may matupar kitang chemist na open 10, babalikan na lang sabi ko. Talagang ang sabi ka dapat ngaya magbakal niya sila. So, araw ngayon kang bakal ming mahal. Although, yan talaga na... Tagaro ngaya. Yan ang saro sa mga pig-request nga na may na-recommend na lang na garikas na lang itaw sa farmer para mas sindalang magbakal ko anong farmer's choice ninda. Taram na mabaga sa government bottleneck ang procurement. Kasi siyempre, lowest bidding kita. Siyempre, sa quality medyo sacrifice man. So, actually, yan na pabot sa rice, nagdidepende duman sa clustering development plan ninda. Kaya nga yan sa pag-ikot ko sa mga munisipyo, kasi nagkakapira pa lang na clustered area kang rice na nakakapag-ibo kang development plan ninda. So, sabi nga matabang na kami lagi sa Albayan Papsi kung paano yan. Kasi kung wala ka kayo ito, medyo mabagal ang intervention sa imo kan Department of Agriculture. Kasi naman ibabasa ninda na ini pala sa development plan mo, kaya puhan mo na kayo ipabudgetanan kang government. Para pabot mo naman sa certain plano mo, mataw na ito sa imo. Kasi sa ngunyan, sa gabos ng mga clustered area, ang plano nila is more on production lang, more in production. Sabi ko, kung production, dahil nga ka magpa-process, kasi gusto nila mag-process nga together with this, sa nga na, magbibenta na sinda kang process nila, dapat na yung mga malinuhan na. Kaya namin gawa mga farmer na gusto nila pag-ani, kwarta na tulos. So, kaya nag-clustered sinda, may mga, sila, cooperative na maka-install, at
sinda na mismo ang buying center ka ano ninda. Sinda na mismo magapada ko na like araw kaning I admire nga ni mo si Camarines Sur Multipurpose Cooperative, talagang naging bilyonaryo na yung cooperative na ni ta through Miss Annie Panalo naka-ABAC Sinda na nagbabakal. yun na nagkapautang ni sa pirana na takongkar na nga kita sa Albay. Yan sa may ano sa may Gaysana may ano sinda may opisina, may tabako. So nagkakita rin sinda, nag-expound na sinda. Like sa GSAC na mga billionaire ng cooperative sa Limani, sa Roman sa Challenge Stanley Gisalwe na magkigo magtakida lang kooperatiba naman. Na hopefully may ko pangyari, sabi ko nga ni sa mga presidente, mga chairperson, sabi ko give lang ka mong proposal kung talagang feasible yan, di magkayo may ano sa on or part sa PAPSI na i-recommend yan. Kasi talaga prior man sa mga big ticket project, ang national government talagang dapat magduman sa muya man opisina sa PAPSI. Bata ko niyan, ang budgeting nila kayan. Maagad ka ngunyan, pwedeng sa mga 2027, 2020 kapatawan. Kasi yan nga yung ano, ang trabaho po talaga kang EFC is mag-recommend. Tapos, at least monitoring arm siya. Sabi ko, yan ang kulang kan sa tuyang government, ang monitoring. Tapos, paano mo maaraman kung talaga may problem sa project mo. Sometimes, if within the office lang, sabi ko nga makima-report dyan ako negative. Siyempre. Tama na dyan. Pero sa part mo naman, iyan, so sabi kang mga tambay na binumban nga sa report. dahil man kayo ikakaraot. Although may mga findings lang na we do out tactful way na minsan totoo, mahirap mag-correct. Pero through the recommendation na minsan, kasi may mga taong abo pag-komentaryan, pero may taong gusto may komentar na ano niya siya may problema. Mailing so ano paano yan. mo siya mapapakari kung di ka parang honest to goodness assessment. Yan. Kasi wala man project na perfect na project yan by all means. May mga ano dyan. At least mapaano gabos ba nakaka-receive? Tama ba yan Tayo yan na nga galuwas mga white elephant na naging project, Darakulaong pati. So makasayang. So, grabe ang pundok ang Pilipinas pagabot sa sa agrikultura. Bata dito nga tapos nasasayang pa. Kaya nga ni Papa Mar, minsan parang nakatali na ako lagi sa council na minsan totoo pa akong baday na parang ako nakapag-farming. Kung ayaw mo bagay naman nag-opisina ka na. Sa layman kasi kayo niya niya ako lagi sa emo at dyan may partner private sector kami sa GCI, pag-imbitar man ako ano ba yata ninda, may induction ninda. So being a partner, mapapasir ka man naman. So by Monday naman, may meeting with the governor. Tapos pag Martes, inimbitar mo kang PRDP. Although, pasalamat ako kasi ang mga member ko sa kapwa ko chairperson sa PAPSI, sa mga sectoral, very accommodating. Pag sinabi kong pag sektor ninda, ko kasi mas dapat niya ako pulverized man kisa sa kuya kasi sa mo yan. Kasi sabi ko baga sa mo pa kumara sa mo sa council, lambang saro sa mong chairperson, igo kaming daradarang chairmanship na commodity. Correct. May part, may background sa engineering, ang kinuha kong sector ko is mechanization. So yan man, Restorian Medigdi sa probinsya, sa regional, hanggang sa national, ako man nagre-represent. So, panagkiwa kami pag-i-restaurant maligdi. Although, ang bottom line dyan, ang talagang dapat mag-govern, isuali sa baba. Pataas kita kang Tapos sa national halos, pagka-restaurant may naman, mostly, ma-standardize, dapat parehas. Kaya may dapat ko ng magtaw kimakinari, dapat saro lang. Kaya lang, palibasa may mga kwarta, pares po nagbabarakal. Nagdatao si DA, program nila. Nagdatao si Pilmic, nagdatao si DAR. So, minsan yan, baga na igwa nga kayo na-monitor na sarong cooperative, gano'n na may motor pool, pasada yung harvester. Dekolo na. Minsan nagagamit. Yan ang even ang dapat pag-distribute. So, dahil talaga pag-abot. Sa kayo yan, Sir Rene, di ba? Yung, dapat siguro talaga ihilingon ang geographical situation kan tatawan. Kaya kasi may mga titaong Draculao na traktor na mo pwedeng dumalagan dyan sa Bakilid. Yes, kaya ba kami ligi sa PAPSI Albay for
2024 yata yon o 2025. We passed a resolution 2 about the agriculture biosystem engineer. Kasi mandato na kan 2020 pa eh. Opo. Nakaipuan kaya ikaw kayo mag-cater dyan sa LGU. Na yan talaga, pinaka-analinda kan dyan is ma-determine pwede bang makinaryan kay puan kan sarong munisipyo, LGU. Tapos makikita, kung nakakarga kayan sa mga mao, sa mga cow, nakulo na silang at least igwang sarong division na. Kasi ngunya, under doon sa kang DLG, kasi yan, mandatory position na yan eh. Arang nakakulatil yan na lisensya dumang kang engineer sa makinaryang ito. Dapat asikasoon mo yan. Kasi yan. Ang kaya garuda ititawan ki maray na paghiling kang mga LGU, no? So iba, nagtatanong ito, tadenge kaming budget para dyan. Yes, ayan ang mga common na diba? Parehas kang sa Cooperative Development Officer, wara ang kadakla munisipyo, dahil. Di ba? Kaya nga yan po, so parang naging rin kang pag-devolve kang DA. Kasi nawaran ki worker sa So, puli, naman, na-finish bang kang mga LGU na talagang dapat ang yaon dyan. So talagang technical know-how na. Kasi pag maraman technical know-how, nawara siya, talaga siyang plan eh. Kasi importante talaga yung planning eh. Plano. Ano ba yung dream mo for the the next 5 years? Ano ba ang magiging? Yung bagay yung LGU mo ba is sufficient na pagabot sa rice? Kung talagang kulang man talaga area for rice, kulang tang ibang ibang commodity, like for example, si Sabangon yan, si Saba. So, Kalibo. Oo, Kalibo. Dito sa 2nd District, nag-convene kami together with the development plan ni Kong Loria, si Sir Jojo Elvira, and he is one of the National Chairperson Committee on Corn sa National Me. Nag-ibo sa roadmap, sa 2nd District. Ito na nga although si Fiber kang Saba, ikaw sa intention niya bako siya pero when it comes to food security, dako na makontribute niya eh. Yan ang recent month lang eh. Pero sa presyo kang Sabangon yan, ikaw nag-sound ka. Nagsang gatos. Mahal na. Oo. 5 kilo na pati, di ba? Isa to, unlike sa kan Davao, talagang talagang maski masitas din dahil na sa may mga tanong mo yan dyan. Saka digdisto diit yan eh. Pero ang kadaklan naglalagay aling kamsur. Yes, talaga sa Lisa sa Pukot. So sabi mo, yun na yung nag-recommend kami sa PhilPIDA kung pwede mag-research, gibuang proposal, kung malaga naman ni Congressman Roy budget. This magkano kita, kasi ang problema man yan, perme, ang mga parameter man siyempre, pag maani na, ibang mabakal. May mga times paano kayo para pa-program si DA. Pag harvest time na, wala dahil naro kung parang sa hindi daroon sa kung yan, ang problema na sa marketing. Naka-plan siya. Pag hindi nag-produce ka, muna yung mabakal na automatic, yung magalat niya. Kasi dapat, cooperative man dapat si mga parberta na maturan nga ni Sindali, ba nga may production ka, ma-estimate pa kung maabot yan. At ready naman sumabakal sa emo. Tapos susunod, so talagang tama, talagang maging business enterprise. Yung kang government, maging entrepreneur mga farmer na siyempre pag na-oversupply ka, dapat magano ka processing. Yung iba, hindi masayang. Ito yung kaya nga yan. Maiwasan. Pag nag-process ka, maiwasan na maisubasta. Yes. Di ba? Tapos yan naman siya, hopefully, ma-harmonize din si LGU kung paano ang pagbakal, mo mabaga siyempre, procurement man ang mga government kung paano mabakan. Although sa Gipsaka Act, di ko pa siya na-pulverize siya, pero dapat dumangkak, accredit ka kang pigapod na FIDES, so partner based enterprise. Pag ka duman, yan man na po niya na kang government, pwede bumakal direkta sa mo si government. So parang ang lang yan, parang interest na itong sukadiwa ngaya na pwede ka dumawag pabakal. Yes, kaya lang walang bagas. Nagkapirate niya na dyan. Actually, last week nag-attend ako Monday yata yon 5 hearing kami kita with board member
Maranilla. Mhm. So, si Manito nagpaski ordinance ito nga sa kadiwa ninda, nag-allocate yata 21 million. Mhm. Ayun na ito, para ito so pag-sustain yan naman sa kadiwa para nag-ano man ako recommendations duman sa sa proponents sa particular duman sa Kagawad Committee on Agriculture. Nasabi ko, Councilor, mas magayong po kaya ang kadiwa. Ano yung part sabi ko nga ni? Dapat ako may mobile yan. Mhm. Bako lang naman niya ako sa sentro. Oho. Tapos sabi ko, mas nangaipukan niya ako sa mga nasa parpar barangay. Parang so, kairot ng mainot baga talaga, yung kadiwa na mainot, talagang minapasirin sa baryo. Oo, tapos sabi ko, Oo. like, ang ano man sana dyan is bagas, Mhm. tapos grocery. Sabi ko nga through the DTI, kung paano ma-encourage man si may mga negosyo bagang grocery na Mhm. magsabay. Oho. Siguro, tawan lang ki-incentive sa tax or whatsoever na, siyempre mato ko dyan, may empleyado, may daradarang bihikulo, tamado mapisto ka lang naman sa kadiwa na ito. Kung nagigibukan dito ay na magkiguning disquid to caravan, di isabay na. Depende siguro kasi actually naman kang actually hard up man si tas team man yang team man kang DTI bako man talaga permi magibo. Siguro collaboration with LGU. Mhm. Yun kasi dapat pagtarabangan na both ways na dahil dapat maging independent si LGU man sa national government. Tabi ko na Mandanas Garcia nga ni. Oo. Although hard up kasi minsan may time man kaya na dinagdagan man nga sa budget ng national government dinagdagan man sa trabaho. Hmm. So sabi mo nga kung like for example nga sa RTL baga so mechanization baga it's 10 million 50 man sa mechanization baga na budget. Ito nga ko tapigado mi ko na kung pwede ma-download na naman si LGU ki pambakal. Mhm. Kung no-worry si national government talagang kikap na yung anong kwartang i-download sila. Intended for makinarya. Hmm. Kaya lang, siyempre, nakot na yata si national government. Madali kaya ang proseso mag-istoryan between the farmers, kami, kung anong makinarya pwede bakalong kang LGU. Mhm. Mhm. Compared naman sa national parang siya, o yan typical na sarong bidding, Hmm. kung sa Thailand, kung saan, dara ko lang maabot. Oo. Pero digi sa mga saraday-saday, Dapat nga Kulang. niyan, digdi na ni manufacture. kaya nga under my sector, collaborate ko with the DOST, digi sa BIO Ginobatan, sa mga invention ninda. Hmm. Kaso the other day, bes yata yun, nasa DTI ako, man si Pili, Oo. kaya ninda sa capability. Kasod ma, yung GI. Oo. Bali, ito nga, sila kan sa mga product line ng makinarya. Sabi ko nga mas magayon po makapagkuha ka mo ki-Amtech test para mas pwede ang bakalo niya o kandi para Tapos siyempre, lalo na sa pili, so itong Pangtilad. pagtilad. Hmm. Kasi matagal kang kambulo. At so, anong makinarya na Pero iguan na kan sa Yes. sa Kaya lang- bio, yung mga kaya lang, na-invent sila. Kaya nakaka-afford lang nga ni Kan. So, So, may kaya. diba, Oo. Pero so, may mga tanong man kasi sabi ko nga ang pili... Pero baka pwede yan mag-ibuan talaga yung shared facility, di ba? Yan nga Around dumang kang farmer. Saro nga sa pag-work out Oo. kasi pag kang agronomy naman na pwede pala siya intercrop sa coconut. Sabi ko, makwarta si CDFF. Sabi ko, naka-intercrop yan. Kaya yung coconut, may livestock man yan na programa. Siyempre, pag lisod mo duman sa manyugan mo, may atamang kang hayop. So, nakakigawa man sila programa about yan. Sabi ko, hopefully, pag ina-amid, laog dyan, ito mga makano shared facilities nga Yan, yung mga Tapos sabi ko man yan, actually, kulang ang farmer organization ito pag-abot sa pili. Iyo. Sabi ko nga ang pili, kadaklan niya ako nagtatanam dyan. Parang niya ako naging orchard lang niya akong may mga asyenda. Bawang magayon siya na so mga grafted ninda, malinigo. Parang tourism na gano'n niya. Pero sa bunga, ay, kapanaw siguro kung at least itong, yung may mga kategorya kung paano itong sa sarong shell, itong mga value adding kayo ito. Lalo na ngunya na ang mga pilingon yan, pababa ang tao na pwede mong mapakinabangan. Ngayon, Diba? i-restaurant nga naman, sa sarong mga research naman, nakakalimutan ko lang si doktor. Sabi ko,
ito nga ni, na why si Pili din nakakasabay sa national program. Ay, sabi nga, because this, that, ano nga, regional product lang sana ngaya. Sabi ko naman, why si rubber? Natawa ng national budget. Siguro, sabi ko, ang ano dyan, ang production ta. Siguro, panaling kang government ang production talagang umapaw. Kasi baga si rubber, ginigibo baga siyang goma eh. Oo. Ngunyan, ang kang Pili. Sa Pili Dulce. Yes, pero dako lang siyang mga Pero ganun, igwa, kaya lang, kang nasa sorsugan ako, sir, yung Gucci, yung sarong manufacturer ning nagpo-produce ng mga perfume, naghanap duman kan Manila LME. So pulot na duman sa sorsugon gigibo na garusuman pa nga. oo. So pang sulo na pang-amak. Pang-amak. Pero ibas piganap duman day kaya i-supply. Oh, kasi wala. actually sabi ito nga ipigsa doon kadaklan pa sa sorsugon is yung mga antigo pang kaya nga ko lang araw kung paano siya ma-enhance. Dako, Pero dapat dakol na player na farmer talaga na pwede pag may budget siguro na although may inallocate sa 2NDA ka, kaya lang parang bako pa magayon sa mga farmer na ako nga igwa mangki duman sa farm ko sa Cruising, may 30 ako dyan na tinanom ko itong grafted. Kaya lang sinaro kang bagyo. Aday na nagbunga. Sinaro kang bagyo. Saro. Pag bagyo siya, kaya pag putol mong siya, bilog siyang Ginatong talaga na. Medyo sa bagyo. Bako araw kang inot sa mga panahon na darakulaon na talaga siya. Darakulaon na garing ito. Unless ang kakao yan, very pag talang lumalaban siya. Pero ito talaga, ang kaya dapat ba pala? pag may pili ka, mag-grafted, dapat may bagyo talagang dapat aktibo kang itrim mo tulo siya. Itrim mo. Tadakulang bagay man talaga Kaya lang yan. minsan, siyempre, sa kaiwasan ba, hindi mo inabot. Dapat ikaw dyan. So, talagang makina ng putol. Tako niya ako na si Bagyo. Ang problema baga minsan, pag dahil manalabo si Bagyo, pinarutol-putol mo na. At least, magkunya ito, na pruning mo na siya, di mas lalong adakulang bunga. Sana magtrayumpo sa DTI duman sa sendang bid na magkaigo ng JO dito, naka-GI siya, yung parang geographical So, ownership? and parang kumbaga naka-trademark ka na pag binabing Pili sa Bicol yan. Garo ngayang wag mango gimaras. Actually, May pick-apply na sinda, nagyakon dyan kaswapon so intellectual property. oo. So sana ma-process. Pag ang sabi ka itong taga-intellectual property, pag dahil ngayon nag-contradict within 3 to 4 months, pwedeng tao yan. Tangani na mas mabibig ka sa madakulang demand. Oo, kasi ang problema man yan, actually pagtutrow ko na naman sa sektor ng Pili kung anong mga, kasi sindaman mag-i-restore yan kumbaga sa endorser na kung ano ang ma-crop up nindang recommendation dyan. Sabi mo nga nakakigo trademark ang ibang region o kay ibang nasyon dahil ang rota digdi open. Sabi ko nga dapat ko ang rota digdi pagluwas na dapat ma-regulate lang kung pera. Although data day mo man mapugulan magdaray. Pero kung siguro yan paparting yan, may pasalubong sa siguro ma-lesson lang. Kung perang kilos ang pwede iluwas na daradara mo. Pero pag tinulada na, ibang restaurant, talagang marka na dyan, baka made in Taiwan na yan, o made in Europe na yan. Iba na ang dating Napagay sa chocolate siya na, alit man sa Pilipinas, sa kakao ta. Yan ang, kung sa inso may tanuman, iyo andaing matiram, anday nakakagibok mas mga masiramon ngayon. Although siya, saro yan saro sa kan second district, itong kakao na ito. Saro ito sa pigibong roadmap ni Mr. Joseph. Although, iba naman because of the, pag maliugot kang dito ay Bicol, sa Europe, sa Imbahada, igwa nang naka-display ng mga kakao products. Kaya lang yan ang pagsasabihin. So, paano ito masusustain niya? Yan, Paano kung may biglang demand naman? Dapat talaga magtanom. Dahil man kulang
Kulang talaga. Ano lang, actually, ayan ang problema ng saro sa ano. Pigagather ko ang data kaya. Sabing kakao, ang may data si DA lang. Si DA na Iguaman. Si Dar Iguaman. Kaya lang, iyang pag-collaborate na siya. Pa mga programs hindi, pero igwa ka mong puon. Para madigisalve, madetermine ta, pero bang ang trust na digisalve na, pero napoproduce ta, adalan. Ang kakao nga ni, in-integrate na baga duman sa programa kang ano yan. Kan sa coconut, CFRDP. O, in-integrate na taan ko ang kakao ngaya, budang coconut, pwede magkaibanan. In-integrate mo ngayon, pwede. May pinaling na duman kaso, card na yun, so picture na magkataraning si Nyug, si Pili. Kasi yun akong dyan. Pig-expert ka na duman so mga parang stress niya. Dapat ko kung kumusta man niya kung ang need na irrigation kaya. Ta siyempre, gabos bagay kita sa kita living test. Nabuhay sa tubig. Pag hindi ka tubig, galang ka. Tapos sobrang init baga, pwedeng magalang ka ma. Hopefully siguro si Pilita ayan sarap man nan sa maging tayo man ang trademark sayang kaya pag sa pili sayang kang potensyal bako na lang dulce ang pili halos dahil naman na sayang sinda dyan sa balat kita pigkakaon ta pigkaon ta sa pulp di ba ang mga pigibo pigkuan ng oil yan oo. Pagkatapos ko niyan, social, pagbuhatin nilad mo, pigsabay na sa plywood. Charcoal. Dakol na, pigibong huling. Diba? Dakol lang mga dakol lang mga pwedeng diribuhon. Pati nga niso itong suubak ang supili baga. Pili kernel. So sa laog itong sugaro balat na. Ay na, paprasis pala yun eh. May mga naggibo pa. Kaya po lang talaga na kaurunon kimaray. Pagrunan maray. Kaya po sa sektor may ilang bang kami. Sarap pa kayang pa kang Bicol is yung kamote. Sarap pa sa mga produktutang na mayagpag kita. Oo, yung kamote pa. Yan, sweet potato. Di ba? Dakol nang pwedeng gibuhon mo kan. Mahal naman pati ko niyan. Dahil pa nagkakaong kan mga mayaman nabaliktad na eh. Kanginot ang nagkakaong kan sa mga pobre. Ngunyan, sumayaman na kaya mahal na. Sisinta na ang kilo. Tama ka. Sisinta na ang kilo. Depende pa sa klase kung iningeso orange, iningeso color purple, di ba? O tres colores ngayon eh. Di ba? Ibang klaseng mga variety, pero dakol kita talaga kutakayan hindi. And diyan bagay sa buwang igo diyan na mga pantanom na nakukuha. Apat na variety yan. Kaya dapat ang San Miguel, ito yung noted man na big producer tagi sa Albay. Tapos Manito. Manito. Hopefully in second district siguro, pero di proposal ni na magtabang si kung Lori about sa mga farmer ta may hub na ilalats po diyan one stop shop nabali katuwang po kami ng sa pag-crop up itong proposal ito data tapos ito anong mga pag-consulta sa mga farmer ito kami kay mga inputs magaro magibo kay kunyan farmers hub bagsakan. Pero dapat talaga nakulay babagsak. Kaya production mong gila talaga. Di ba? Sabay-sabay kasi na. Kasi totoo lang tabi pa kumara lesson learned sa tuya sa COVID na dapat ang LGU talaga ki food security. Dahil makatiwala, dahil pagka-dependent sa national government. Iyo. Kasi kung manotice mo kayo ito, nagkanya-kanyang sari even tabako. Imagine tabako dahil pagpaluwas kamuti kayo ito. Tapos nasiguro gano'n ba sa may gira pasiguro dahil nito baka magutom sa tao siyempre pag-iwa ka man dyan kaya dapat ang relation kang LGU sa farmer dapat tight
Naging padaba lang Kaya alam ko niyang kamo second priority ang naging padaba lang farmer pag oras kay eleksyon eh. Happy sabi ko sa inyo. Time na kita, maging totoo kang tabang. Talagang totoong tabang. Although ko kita kidakol na tabang, kaya lang yan, mga sabi nga ni Band-Aid. Palliative Band-Aid. So continuity siya na talaga. Although di taman pirang gibo na spoon feeding ang kasi kami man kami sa farmer na nakaasa lang sa tabang gobyerno. Kaya pati ko mangki so deserving man. Kaya nga kung totoo sabi ko, maski sarong cooperative basta pag inagadan mo ki production kung itataw sa emo kasi dakulong ki taga-tabang kang cooperative agadan mo ki produkto ninda marapageta puro sa binagi kung oras yung daki ki igwa siya da permi. Opo, okay. Mga tugang, standby lang po kamo tabi. Mabalik kami ni Serenity Taod-Taod lamang po. Oras na to, alas 10:30 na ng pagkaga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Artrisin Joint Tubig, Supplement. sir, tubig. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes
Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Ravvax Legazpi, R&R Suites Sagmin Legazpi City near Aleco, Ravvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Ravvax Tabaco beside Siga Hospital, Ravvax Iriga in front of Yusan Iriga, Ravvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Ravvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Ravvax Pilar, Ravvax Castilla, Ravvax Pioduran, and Ravvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Ravvax. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan Pioduran Albay sa pamamayo ni Mayor Vanji Arandia asin kan Sangguniang Bayan sa pagkikipagtabangan kan Municipal Tourism Office ang Tinapa Festival 2026. Tinapa Festival! Poon Marso 8 hasta 15. Uya ang mga highlights kan walong aldaw na selebrasyon. March 8, Holy Mass, ribbon cutting and opening of Agri-Trade Fair and Night Market booth. March 9, Tinapa Culinaria Year 4, Bodybuilding Competition. March 10, DLC Exhibition in Dak Pioduran. March 11, Mutyanang Pioduran 2026. March 12, Zumba Festival Fitness Competition. March 13, 62nd Pioduran Day Program, Military Parade. March 14, LGBTQIA and Night, Glitz and Glam. And March 15, Street Dance Presentation and Float Parade Competition. Asin kanakol pang iba. Ang Tinapa, iyo ang produktong lehitimo gikan sa Pioduran Albay. Manamit! Tinapa Festival 2026. Tinapa Festival! Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilago. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsungan. Alright, mga dugang, balik po kami ni Sir Rene dito po sa programa. Basta nga palibutan. Good morning kay Bing Bendores. Good morning. And then si Merlin Omongos, good morning. Si Riman Siro Sabetis, good morning. Yan, pabati daw sa Heaven's Friend Stop, Agarwood, T. Bitano. Yan. And FC Surara Integrated Farm Malinaw, Parmalati, Manila. Ingat niya mga kababayan. Yan. Alright. Okay. Sa Fisher Fox Rene, kumusta ang satuyang sitwasyones? Garo so mga warafispan may nagkarulogi man kan kunyan. May report so DA na sa 400 million man labi. Ano yan? Siguro man kami kaya chair tala na ngasiwa ka. Ang ano may dyan, ang alam ng workout na dapat talaga si marine fishing ma-regulate na yan. Tayo ngayon nagaluwas na overfishing na kasi sa marine. And even sa mga bangka, ay ang pagsabi ng grabe ng traffic. Kaya nga kung pwede nga sabi ninda, lesen na pagparapatao ki bangka. Kaya ng traffic man. Dakulo na wala na. Kaya naman ki-traffic sa dagat, sa bangka. So ano dyan, talaga sa totoo lang talaga, yan ang permiming
ang nalalip behind na sektor ang fisher folks na yan. Iyo baga. Tapos nga sa nasyonal, igwa kung kaiba duman, pag para sabing agriculture, pag dahil namin mention ng fisheries, na-react siya, meeting tayo ng meeting ito, asan ang fisheries natin? Sabi tayo ng fisheries, nasaan? Kasi sa planning minsan, na-left behind sa planning. Kahit sa mechanization. Maski sa tarawan, ayuda. Yes. Sa mechanization, yung sabi may nga na plano. Nasaan yung plano ng fisheries, yung mechanization nila? Walang mano. Yes, bangka. Pero sabi nga maski kay Director Pukinta na mention mo na, no rin ba magkakigo kita lang vessel na bako na bangka, vessel na para makapag-compete kita naman sa West Philippines. Sa Dracula na. Dracula na. Dracula na. Para baranggaw niya o kan China. Barko na. Igwa na sinapig paano, kaya lang 60 tanner yata yun. Hindi ko kung narin ilalan siya. Yan nga na dapat makipag-compete kita naman sa itong sa inda talagang mga sophisticated ng gamit na pagsira ninda. Puro di makina, modernize na talaga sinda. And honor pa, tsaro yan sa pigano ko man si sectoral chair Misano. Pag-invite ko lang niyan, kaya lang busy man daw siya. Dahil magkapadigdi. Yan nga na ang aquaculture dapat i-elaborate siyang magkaurhudan kang lambang barangay. Correct. Yan ang sabi nga ni baga, sa Facebook baga, route na rep, pwede mo bayong-bayungan. Yan ang alternatibo kung dahil ka pwede magsira sa dagat. Pwede kang magkataman sira sa natan. Sabi nga siyempre, sa barangay, siguro pag nag-allocate sinda dyan tapos nagkigo kay recommendation sa BIFAR, depende siguro pupunduhan ninda yan Oo, tsaka siyempre may panban sinda. Ang fingerlings pati, libre man sa nabigataw kang BIFAR. Kasi kung ilingon mo, actually, si BIFAR may tulo ng bakho. Tulong ta igod na request ni Mapispan, floating pati yan. One time nagka-meeting kami with Mr. Joel. Nagkataon sa mekanism niya man si Nia. Sabi ko problema makambak ko kang BIFAR. Wala kaming trailer. Sabi kang niyon, dakulan kaming trailer duman. Anytime nga, sablunin dito duman. Nito, paggamit iyan. Ito nga dapat ang yan nga, mag-culture na kita. Kaya lang dapat may collaboration, ma-harmonize paano kaya minsan ng yan nga sabi ko, again, back to planning naman kita. Siyempre, sa pag-fish pa naman, siyempre, ang bagay ito, yan maano man siya, ma-determine kung saan dapat pwede. Yan. So, may mga fish pang kita, dahil naman mga license na niya. Tapos, minsan kasi nagtuturuan si DNR, tapos BIFAR kang maano. All the pay dyan, siyempre, environment. Pero kada idua, siyempre, pag sa planning mo, mag-topographic survey ka, daloy ang kang tubig na di maharangan kang fish pan. Kaya dapat may channel siya kung saan lang correct, kung saan sa volume kang tubig, dapat talagang open canal siya. Siguro magkigawa lang kang mga gate kung saan magano kang tubig. Dagi sa parte ka kang south ining nyaon din sa Legazpi. May mga fish pan tumangin dyan. Ay doon to digi sa may nali ako digi sa may sula. Sa sula. Sa room farm baga. Although minsan gusto nga imbestahon man ito. Sa sula. Resort farm baga ito. May kunyan duman integrated. Integrated farm. Sa sula. Nabisita mo na pa farm? Maduman ako. Gusto ko man yan. Ito sabi ko man. Gusto ko siya. Igwa na pati duman na coffee shop. Integrated sa may mga hayop na gano'n nga nakamuntak doon May duman. Pwede duman. Pigapod na pwede ka magbanwit. Fisyalan. Kung baga naman kay Mr. Balin baga, pick and pay. Duman, catch and pay. Basta na dakop mo, bayadan mo. Pero siyempre, may size man ngayon. Kilo-kilo. May size lang kung pwede mo. Tangani na. Take out, kung saan ay paman niya.
Dakulo na pwede man gibon mo ng talaga. May recreation ka na, may madadala ka pang pansira. Tsaka siguro tama ito sa mo na siguro maging aktibo sa mga pag-training, pag-seminar ka, maaraman kang mga iba. Actually, ang mabalikan ko, sabi nga ni ko pag-istoryan me, di adler kang Monday pag-istoryan me. Sana bako lang kita puro training. Diyan, at production na kita. Pagkigo ki production na talaga kita man na. Iyan man ang dyan ang when you invest, dapat iguan ng bultada man. Iyo. Saka kanyang kaya. In general baga, masisign man siguro ayan siya. Pero hindi na wala mga sura seminar, kapasari. Well, nag-update kita. Kay Puan ba na yan? Kay Puan. Lalo sumapon ka pa sana, dapat aram mo kung anong lalaugan Kaya mo. minsan, nagigagawa kinigita impact man ngayon, puro training na sa training. Ayan, although in our part, sa AFC, talagang nasa kami. Tayo ang mandato may na consultative nga ni. Although wala man kami kimandate na mag-implement kay project, kaya lang itong mag-recommend lang kami. Kaya lang, sa ngunya, may sa bago ming piga-crop up na bill, dapat dahil lang kami nagpupuno naman sa recommendation. Dapat tutukan ming ginibo, in-implement sa recommendation. Kasi minsan, na-archive. Na-archive sa recommendation mo magayon. Kaya nga, di ba, sa coconut sector man, linaban man kasamuyang chairperson na sa mga feasibility study ginibo kang mga estudyante na mga COCOFED scholar, dapat na ipag-archive. Kung may applicable naman na pwede implement, ilang sa libre, implement. Sasaya, ginasusan ng gobyerno yan, ginasusan suaki, mag-research kung dyan, tapos may magayon na project, di pag-implement. Hindi, maluyang yung digdihan dahil. Hindi, kumbaga sa sayang. Sayang nga baga, millions ito na pigano. Kaya nga dapat sa through our monitoring, nailing may mga potential pa dapat i-applikar. Aron kaya lately sa may sector man, sa mechanization may, with the PCA, sa mga decorticating machine. Decorticating. Takulon perang millions in-invest diyan kang kang governmenta. Yun yan, ang mabenta tabaga, dakulang players ka na nagagamit, si DPWH ko na. Para kunyan na. Through the slope protection in that. Yan. Yung pinandakol na, kang inot, may naili ako dyan sa may Kagraray. Kaya wala na ugaring. Nawala ta. May pa dito. Gabron na pigamit in that. Pagkagani mo, may tanom na bitibir. Nawara kawara mga ito. Yan na yan. Kaya nga sabi mo, kung ba pwede, hindi ko pa lang na ma-invite si DPW na maapot. Kung natin ito inali sa P-item ng maging design. Kinali na bagaki ko niyan. Garumital mapping. Gabon yan ito. O yan na. Sabi mo, although may mga part na applicable siya. Pero kung sa may part na dahil siya, hindi pagamito. Kung hindi ba sabay South SLEX na bagay pigaramit dyan sa protection. Tapos sabi ko, pagpa-monitor ko naman sa mga kapwa ko man kung pigaramit pa, tayo naman dangan sayang man. Sayang. May bultad. Although may iba pang DAS, so DAS ba kan may use pa siya. Kaya lang, yan nga, so gigibong PC bagayan, gigibong lubid para sa slope protection. Tapos may mga makina man pala niya na pinagamit. Kapusan to the Philippines ang pinataw ka na sa isyudad, binoto to sa nasyonal. Pero yan ko zero waste yan di ba? Imbis bunot na itatarapok mo na lang yan kung saan. Pero sa iso mo. Di ba? Kung dahil pwedeng dahil pwede itong pig-upod niya itong lubid, pwede mo niyang kukupit. Di ba? Oo. Sa fertilizer man siya. Pwede pa yan isalak mo dyan. Ang sarap pa nga ipinganamit talaga dapat kasi yung research sa talaga kung anong inagad ko itao minsan pa parang in my part lang na-observe ko na ang research minsan na surplus na lang na budget ang bibugtak dyan. Kasi dapat kasi mag-gamble ko tayo na although naman magsabing tayo i-study siya, tayo nga parang i-study ka, tayo kung matataling Pilipino pag yan lang, ang research ta. Kaya mas nga naligi sa tuya man sa Albay alone.
So nag-ano na ko ta si garlic taligdi, part of Budoran. Hindi ko lang kung natin ito na Nadaog ka ng protein? Nadaog. Ayan nga, pero dahil lang na talaga na expound lalo siya. Nagpupunan ko tayo, mag-produce naman kita. Tapos actually, sa kuya, nag-istoryahan kami kan sa Mindoro. Mindoro, baga may sibuyas ba na Mindoro? Kaya kay Mindoro manipiso ng uba, senda. Ali dumaan. Tapos yung mga sa collaboration siguro kang marketing yung kay marketing Dapat yan, balyuan yung product. Duman senda. Nagkiguyata ki sarong cooperative, nagkigo ki agreement si Jollibee. Nagpatanong ki mga white onion. Talagang iktare pinatanong. So market nawarang ki white onion pero si Jollibee da Kinontract growing. Yan ang mga yun mga sure buyer talaga siya na mga yun. Minsan sabi man nga ni Kang Ahmad, mas magayon nga talaga hindi kami na nakakiaram ka. Parbor nga yan sa farmer. Minsan baga siyempre pag may sabi kang MSRP kaya siyempre may na dadalagan ka man nga ni dyan sa producer. Minimum wage adjusted price. Pero sa buying public, siya pabor. Kaya lang sabi, kung siya nag-produce pagtitamaan, man yan nakarecover, talagang minadiretso. Kaya nga si insurance, pero mingyawan ng kawaron para mas, haninan, once nagkigwa ka ki sarong commodity na i-invest mo, dapat iplano mo na. Talagang day mo aram na anong maabot na during sa stage kang production mo, kung anong may peste, may marot na panahon, at least makabalik ang saya mong puhunan. Kulimot ko pala si Rene Adi. Kumusta production kan paroy taligdi? Salbay. Sabi na naglangkaw ba? Yes. So po talaga mariso production ta. Ano yan? Dahil sa hybrid rice o inbred mang ginaray? Both. Tapos magayon na klima panahon. Pero may dyan pero may nyawan nandyan. Tapos sabi sa ni marine production, kasabay pa ang pangadji. Yes, pangadji. Kunyan, iba man talaga, maski sa lugar baga na inter-district na pigparabaraha, naka-produce mo ginaya kita yung nahalangkaw, Kaya lang yan ang panag sa 3rd district na tapos adjacent bagan yan. Ang day talaga mag-ibo yan na river basin. May backflow. May backflow. Actually, kang nag-attend kami meeting naman sa region, invite kami. Kaya riba ko si mga sectoral chefs. Nagiling malis pa, itong balangibang, may wasong bagay itong kabasa. Yeah, dahil ki-convert na sanay sa coconut plantation yellow din so may tubig baga na alaga kailapad na i-bank mo tapos di puro tubig straight yan tayong paggusi mo papalatawan mo na sana kagang mulugod na bayad akarogan sa Vietnam lagi na duman kisira dyan duman sa bangka duman papatagdak sa mga duman na sana madali ang paggusi mo pagkano papaano mo na sana dahil ng taon na dito pigbabaha na area ito may wasan ba itong baaw na itong kataraning kang lake na ito Lake Buhi Bato Lake Buhi minabilta actually minabilta dyan sa Pulangi Libon area yung ali naman sa Bato kaya nasukpay permi takunday naman talaga kumikita naman si Rai sabi ko nga minsan iba nga gusto na magtarong kinatong lugod pwede ba ito tabi nga kaya nag-istoryahan kami arugulo sa China na sa floating palay pag nagba niya malataw na sa palay guguyo din sana nag-istoryahan sana ka madali pa yan pag-harvest isipan mo ba ang China pwede mo sa mong river na tanong mang kiparo tapos bigyan lang na nagtaririk na ito pagagapas mo kaya mga technology kaya nga sa pag-convene sa mechanization sa duman na nagsabi so dating Magic NFA
tagal na natin nagme-mechanics, 1987 pa, mechanization tayo ng mechanization pa. Until now, still dapat nasa modernization na tayo. Kunya na ko ta. Digital na kita. Para napapag-iwanan na tayong Pilipinas. So, pala sabi nga minsan nag-restaurant ka, ano baga may hope pa bang Pilipinas sa akin? Siguro, tulad lang mga leaders, tapos kita man mga paraw, maging totoo man kita o kang hanap buhay. Pangaji na. Oo. Saan mo yan yung pangaji? Kasi nga sa Igos lang, may Igos bang kita mga discarded ang Pilipino. Siguro magtarabangan, tapos maging totoo na lang kita sa yung tinaong talent ni Kaguranan, tapos so itong pwesto sa ito, gamitin ito sa tama, sa diwa kang Kristyanismo, itong ipaano ta dyan. Yan ang kunyan, no? Okay, so hopefully ining mga bubuson nito ng mga recommendations kuguson kan lambang lokal na gobyerno. Oo, kasi yan ang yabi ta eh. Sabi ko nga Trodis sa Gipsa, sabi ko dapat ang collaboration with other agencies dapat magkaintindihan. Kasi saro nga nitong piga na kundi pa na pangyari. Although di ko man mabasa kasi kanya-kanyang pulisiya. Kasi reiterate ko lang, sabi ko nga sometime February last year, so nag-resolution kami na food emergency. Na that time, farmer is crying for the low price nga ikang palay. Mag-gis nag-8, production cost mo. Grabe. Is 14. 11-14. Yan, so igwaman mga pag-standby niya, tapos halat niya sa inipit. Sa inipit talaga, may maray na presyo. Kaya lang, sa inipit, di mo mabasa, sabi nga, para tuktukan sa inipit, na di magkikasa lang, na, ayun nga nito, na-meet na nila sa buffer ninda. Kaya lang, di mag-iwot nakatight man ang pamot ninda, di tapos mandit nila, mag-buffer lang, pag may kalamidad. So ito nga, nasa iripan mission nagkiwa kinasyon for the na pag-recommend kandi ito nga nahiling mi na pwedeng potential na pwede makapadiklag kang budaya kang NP si DSW through SLP ko ta na. Kaya alam sa polisiya ninda na dapat pag tinaw na sa sarong beneficiaryo so benefits na pigtaw sa inda amount, bala na tinda. Sabi ko, dapat ko na kung pwede maano siya, mapaayos. Anyway, sabi ko, rice retailing iyan. Pwede man siguro niya ako, like, doli ba, di ka makakakuha ang kwarta, input ito tao sa imo. Iyo. Tinda mo. Although kako, may ano siya, may cap siyang presyo. Sabi ka lumaki 33 lang benta mo. Pero maganda, tapos moving yan. Sabi ko, in 1 month time, sabi ko, diklag niya kung yan nga, nakikistorya naman pag-reiterate megalyon na. Sabi nga ni Elipe, paano ng budigan ni Dango niyan? Maaran niya na naman. Paano na, mapreklamo na naman. Dahil siya nyo na iburog ka. Magarkilasin na ko niyan. Kibudiga. Yan ang aling problema naman. So, ang dyan, mari ang anita, kaya nga duman sa cluster development plan na piga-crop up kang lambang cluster rice, sabi ko, within bounds ilayan niya ako susubmitin itong development plan sa rice, pero sabi ko maglayan man kami kiplano, tadakol man niya ako si di intervention, mag-adapt ka mo kang ibang project, may kadiwa kita, may livestock, may lead, kung ano-ano pang tanganing, kasi sabi ko, sarong group, di man mabuhay kasi sarong commodity lang. Iyo ba? Dapat niya ako, man kaming commodity na multipurpose i-produce nindo. Tanganin pa nag-failure sa sarong commodity, igwa pa kamong lain. Tabo, minsan pati, parareho ng commodity. Kaya nasubra lagod sa market, barato. Oversupply. Yeah. Okay. Si Rene, ang bilis ng oras natin. Nakasumi na kitang duwa pa lang. Sige po, itaw ko sa imo po ang pagkakataon ginaray na makaulay-ulay sa mga ka-farmers mga kababayan go ahead po tabi. Okay. Again, dako lang pong salamat sa pag-imbitar kayo sa Samuya. So, in behalf of the Papsi Albay, padagos lang ang satuyang advokasya, satuyang mandato na pinapasalamatan mo kamo sa volunteer pag-volunteer sa council na pigalaan ta na lalo sa mga sectoral chairs sa MAPSI chairs dako lang salamat minsan nga na ko kamo na post on the wall ko kamo kasi siyempre
pigano taso advocacy ta na mapangyari taso production, so matabangan tang kapwa ta nga para umatro sa paagita being the voice in the bridge of the farmer and the fisher folks. So again, God bless at all, and sa mga LGU naman po sa mga MAU, try to na matangkilik po ang EFC, ang MAPC na kami po, katuwang. Although may mga part na nagka-commentary kayo, pero igwa po kami recommend po sa inyo for the better kang gabos. So again, Marinal daw, and God bless us all. Salamat. God bless po, Sir Rene, at saka sa tropa. Maraming salamat. Okay, mga tugang yun na po. Astuya pong presentasyon mo niya na pagkaaga. Sayang, data na kaibaan si Father Momoy na may healing kayo ito naman sa Bagyo. Siguro pagbalik niya naman, sakit na mag-uron-uron. Sa ito po ka, boss, sa pangaran ni Kuya Juna Pulis Lado Technical, yaon man si Jerome Nico Martinez sa DCGP Social Media Department. Sa pangaran mo ni Padre Momoy, si Sir Rene Adilos Reyes, ang Chairman, Kampapsi Albay. Ako po si Mardela. Thank you and God bless the Philippines. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabo. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsundan. Pangapunan sa mga mamahan, makisumaro sa programang kaibuhan, para sa katoninungan asing kaginawahan. For liver health, level up na. Liverate Pro. Si Limarina, multivitamins pa. Ang Liverate Pro ay hepatic protector which may help sa kalusugan ng atay